Mga kaibigan, tingnan natin ang ating Pancit Miki. Okay na, luto na. Pwede na tayong kumain. Pancit Miki Guisado. Wow, ang sarap. Merienda time uli. Yes na. Hindi ko pala mag-merienda. Yes na. Yes na ating Pancit Miki. Kain na. Luto na. Mga kaibigan, narito ang ingredients ng ating Pancit Miki. Ito broth, hipon, breast chicken. Ito yung mushroom, itlog, sibuyas, carrots, repolyo, paminta, bawang, may asimpeto kasama na, patis, oyster sauce, sesame oil, onion na sibuya, onion na leaves, Yung spring onion. saka itong toyo, konting asukal, mantika, at saka cornstarch. Isang kutsara. At huwag mong kalilimutan. Ito ang ating lulutuin. Ang ating Pancit Miki Noodle. Pancit Miki Noodle. Ngayon, nakabalot na pala yan, ano? Okay. Mga kaibigan, bago tayong mag-umpisa, kailangan timplahan muna natin itong ating sahog na bread, breast chicken ng paminta at saka asin. Kasi titimplahan mo muna siya. Oo, dahil pagka ito niluto, itimpla na, may lasang ito. Ito, lalamas ko na. Ngayon, nagtitimplahan naman natin ay yung para sa sarsa. Mga kaibigan, bubuhos muna natin ng broth. Ano yan yung gagawin mo yan, Mommy Isabel? Yung broth, siya natin gagawin sarsa ito eh. Ayan yung paraan. Ito broth, tapos ito cornstarch. Yan. Lalagay na natin ang patis. Tapos paminta. Lalagay natin itong asukal. Sesame oil. Saka itong oyster sauce. Haluin natin ito. Mga kaibigan, mag-uumpisa na tayong mag-isa.
Ito, mantika. Ito, bawang. Ayan muna natin pumula-pula ng konti. Tagal mag-minute kasi itong dahil hindi ko agad nabuksan eh. Lagay na natin ang sibuyas. Medyo mapula na ang ating bawang. Nagbabrown na eh. Ayan muna natin lumambot ang konti ang sibuyas. Lalagyan natin ng manok. Sasangkutsahin mo na yan? Sasangkutsahin ko dito. Yan yung, tinimplahan mo manok. Kaya natin munang takpan muna natin sandali. Mga kaibigan, ating hinuhulog ang sangkap nito ating Pancit Miki. Nalagay muna natin ng toyo. Ayan itong hipon. Hindi ito. Ito, carrot. Repolyo. Pati na ating mushroom na tuyo. Mushroom na tuyo, ito na binabad ko sa tubig eh. So, parang ano yun pala yan, no? Pancit Miki Guisado rin, ano? Kasi, ginisa mo rin siya sa ano? Lagyan na natin itong pinakasarsa, no?
Takpan muna natin. Ating haluin itong ating ingredients ng ating pancit miki. Iikit kasi eh. Parang may gulong. Lat kasi yung stove mo. Ngayon, lalagay natin ang miki. Mahirap patang haluin na. Konti mo nalagay mo. Tapos, kaya mo siya muna yung naluto yung ibang noodle. Parang unti-unti yun. Pag dumapa na yung ibang noodle, tsaka hatiin yung portion niya yan. Nilagay mo na siya. Hindi ba pwede nilagay na isarsa niya? Lagay na Para, natin salsa. Oo. Para mahalo. Para sa madaling mahalo yun. Yun, ayun na isarsa niya. Oh. Lagay na natin. Maraming kakain ito. Para may feeding program tayo ngayon. Yan, tama-tama yun sa feeding program. Ang dami eh. Kailangan magtawag ng kapitbahay. Nahawakan ko eh. Umiikot eh. Pamaya-maya siguro yan, lalambot na rin noodles niya. Ayun, yung iba na malambot na yan. Nako, pag medyo lapot na sabaw niya at natuyo na, yan, sarap na. Pansit na. Hayaan mo na nga natin makulo para mahalo natin. Oo, tama. Walayin naman na ilang minuto. Okay. Mga kaibigan, tingnan natin ang ating pancit miki. Okay na, luto na. Pwede na tayong kumain. Pancit Miki Guisado. Wow, ang sarap. Merienda time uli. Ayos na. Hindi pa pala ako nagme-merienda. Ayos na ating pancit miki. Ganda Kain na. Luto na. Mga kaibigan, ang ating recipe na pancit miki noodle ay tapos na.
Tingnan nyo, napakasarap kainin. Ito ay gagawin nating merienda. Pwede nang, yung iba, nagdieta, gusto. Simple lang ang kakanin sa gabi. Ayan, pwede yan. Naku, parang tataba sila yata niya. Pancit Miki. Napakasarap. Tingnan naman ninyo. Puro Miki yan. Gayahin ninyo. Subukan ninyo magluto ng ganyan. Napakadali lang naman eh. Oo. Ang dami nga sahog, oh. Maraming sahog pero sabay-sabay naman ang hulog. Oo. Kaya sandali rin eh. Sandali lang ang Pati lutuin. na yung oo. pinakasarsa. Nakita mo naman. Nagsamasamahin lang. Pinagsama-sama lang sa isang lalagyan. Tapos nung pagkagisa, tsaka ibinuhos. Nilagay lahat yung gulay at tsaka yung pansit. Tapos, nung medyo lumapot na ang pinakasabaw, kunin mo at luto na rin. Kasi yung pinakasahog nito na manok ay luto na, hinimay. Kaya, sandali lang lutuin lahat. O sige mga kaibigan, sarilang tapos na ating recipe na Pancit Miki. Ay ako'y magpapaalam na sa inyo. Salamat na lang sa inyong pagsubaybay, panonood sa aming video. At huwag sana niyong kalilimutan na hindi mag-subscribe kay John Wilmer. Yun lang naman ang support ang hinihingi namin sa inyo. Salamat ng marami. Okay, magpapaalam na kami hanggang sa susunod. Bye! Bye-bye.